Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. Dito po lamang matutuklasan sa Hiwagan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po niyong sa puso't isipan. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Aljon Puod, Kumintud, Dance Araulo, Andong Koloygi, Kulinggi, Mabil de la Santa, Teresita Dilion, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kumintud, Shirley Oroyola from Bicol, Ryan Labisti, Yonix Bin Ladin, Generaldo Jimenez, Gigi No, Arnel de Rosario, Andy Bonifacio, Presley Abucaw, Urchili, Tinet Tron, Angelica Bondok, Jarita Palma, Alicia Apple, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Clarita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Ipimia Felipe, Irmay, Tripoli Commented, Marina Arangues, Lori Cayago, Joan Bibbs, Nogit, Gillian Jick Burbider, Susino, Borja Enerpic, Mutka Hunters, Nathan, Burt Commented, Maylin Jumampo, Ali Magcadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kokojin, Cecilia Cruz, Mike Jam, Bibi Purok, Tani Dianan, Yusip Lakada, Ibilin Calado, Antonio Suarez, Ruan Ninuso, Marvin TV, Coldo TV, Karen Ocampo, Jevelin Igano, Shani, Alin Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, FDC Commented, Luyang 92 Tiger, Maruka, Carilipio, Sim Gamer 869, GC Mae, Galvis, Yuno, Estrada, Commented. Ang isi-share ko po sa inyo ngayon po ay kapangyarihan ng apat na sulok ng mundo. Ito po ay maganda pong gamitin po sa kung po ito. Kung nagagamot po kayo, ito po ay napakadabis pong gamitin po niyo. Masalin sa isip lamang po at iipos at hintuturo ng at ang masamang espiritu ay makukulam ito ay makukuryente at sasabog ito. Maganda po itong pangkumbati sa demonyo o masamang kukulam po. Magdasal po ng isang ama namin walati at isunod po yung kwan. Dapat po gamitin po nyo kung kayo po ay may poder po, nanggagamot po kayo. Huwag po yung gamitin po muna yung mga baguhan po. Mag-aral muna kayo sa spiritual bago po yung gamitin. At gumamit po kayo ng mga poder ng makalakas po. Magdasal po ng isang ama namin, bagay ng luwalhati, sunod po yung orasin po. Sa mga may devotion po, nanggagamot na po, ito po iuusalin nyo po. Magdasal po ng isang ama namin, luwalhati. Ama namin nasa langit, sambay ng pangalan mo, ikaw naman manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo po kami sa aming makasalanan. Tulad ng mapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap ng migpit na pagsubok, kundi ilay mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kariyan ng kapangyarihan at kapurihan magpakailanman namin. Luwalhati sa Ama at Anak at ang Espiritu Santo, kapara ng unang-una ngayon magpakailanman magpasalo hanggan. Amen.
At isunod po yung orasyon 3 beses po. Maimpumail, maimpumaim, maksmitam, maksamitam. Maimpumail, maimpumaim, maksmitam, maksamitam. Maimpumail, maimpumaim, maksmitam, maksamitam. Usalin sa isip lamang po ipusahin tuturo at ituro ang masamang espiritu o mangkukulam at ito'y makukurente at sasabog ito. Maganda po itong pangkumbati sa demonyo masamang mangkukulam. Sana po pakaingatan po ito at huwag pong ipagyabang, huwag niyo pong subukan pong gamitin. Ito po ay mga nagsusubok po dito ay mga professional po lamang na nanggagamot po. Sa mga baguhan po, huwag niyo po munang gawin po ito. Ang gawin niyo po, kumuha po kayo ng notebook at isulat po ninyo. At pag nakapag-aral na po kayong spiritual o pwede na po yung manggamot, ito po ay gamitin po nyo, isalin po nyo. Maraming pagkagamitan po ito, napakabisa po itong pagkumbati. Kapangyarihan ng 4 na kidlat po ito at sa 4 na sulok ng mundo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Patulong po sa inyong lahat. Maraming salamat po. At Diyos na po ang magagabay sa inyong lahat, sa inyong mga ginawang kabutihan. Maraming salamat po.